Hello guys! So ayan, apat na lang kaming natitira. Yung ibang kasama namin nagsiuwian na, mga lasing na talaga kami. So hindi na namin talaga kaya. So ayan, apat na lang kami. Dami pa rin pulutan, ayan oh. Grabe. Grabe na inom namin actually isang case. Guys, pasensya na kayo, pinalitan natin yung background music kasi mahirap na yung makopyright tayo. So ayan. Ayan guys, yung kasama namin sumayaw na. Actually, apat na lang kami natitira. Yung iba nagsiuwian na. Kasi mga lasing na talaga kami, hindi na namin talaga kaya. Thanks for watching. Please like, share, and subscribe.